Papasok po tayo sa loob. Hindi ate. Hindi daddy. Hindi tayo papasok sa loob. Ayan, ito si Queen. No, it's apple. No, kukunin niya. Wag mo yung kainin yan. Why? That is more. Libre daw ang entrance sa Luneta Park. Sabi ko yung Anong
pollen. Yung I think I'm pollen. Pollen. Lamig-lamig na bebek kasi na. Kumusta naman ang date ka sa Luneta? Okay lang. Luneta pa. Papunta po kami sa clock tower. Di ba yun? BigBen. Taas pa pa ay. We're on the way to BigBen, BigBen. Andiyan na yung long distance telephone. Mas maganda dun, no? Mas maganda dun. Mas maganda yung kuha dun. Oh my, BigBen! Ginagawa si BigBen. So, Daddy, wala kang picture sa BigBen. Ayan si BigBen. Ginagawa pa po siya. Nalungkot naman ako. Si BigBen ginagawa pa. Oh, sleeping na pala ang Drake namin. Sleeping na. Postcard. For souvenirs. Ang BigBen. Wow. Look at the BigBen. Hindi kasi nanginginig ng Hindi, ate kaninang pinapamugmog. Ayaw magmugmog pa ako. Siguro kung nandun ka pa sa US at Chicago, yung nagtitilt, yung nakaganon ka, tapos biglang gaganon. Ay, hindi ko na kaya. Yung isang kasama na. Gumapang. Ay, dito ang ganda ba yun? Saan? Wala na akong hi! We're in London, Deka. Deka, say hi! Welcome to
Nag-welcome rin siya. Welcome. Yeah! Aya, here. What is that? Walang pakialam yan. Welcome to London Eye. Pangit. Okay. Drake, can you stay there? Dek? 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 Dek, saan si Manang? Saan si Manang? Ha? Ay. Si Manang where? No, Drake. Oh, stay there. Dek, D-A-D-A. Ano? Natatakot nga ako. Baka mahulog siya. Yeah. No, I'm not scared there. Talampakan ko ng yung... Nabibintig yan. Talampakan. Scaredy cat. Okay. Tita Beng, you're a scaredy cat. Libad ka. Where's the bird? Pag na kay daddy at kay mommy, hindi mapakali. Take out your friend, though. Your friend.
Pero, magsalita ka din, oh. Sila naman, guys. Init. DA, welcoming, DA. Oh, masakit yan, Drake.